Okay, by the power vested in me, you may now kiss the bride. Palakpakan tala mo na yan, kasi po na po. Ayan, so palakpakan tayo po Mami Belen. Okay. Yan, kaya kamo, okay? So, makinig po, mag-enjoy tamo, uling takal-tagawan, magpa-games kami. Wa. Magkantara kayo, takal-tapugawan. Magkarandam kayo, lungog ko po na po. Apo. Lungog ko po. Deta po lulubeyo sa saganan. Yo po ka mag-anak din, po. Okay, lumugdan na po. Yan. Deta po ngayon pa may gremit po. Warit ang manila po. Manindi invertation. Okay, so siguro magpapyalong ka na pa. May mela po nga, pitulang Charlie Mandalan. Na po po rin pasabi ni nung Memye. Ulit 70 po. Bring me tamo, tenga po makarandam kayo po. Hindi na. Maski rin yung catering, pwede lang makiyaga. Pwede na rin. Thanks ulit, po. Okay, bring me. Bring me! For 500 pesos, kaya be ko nga po po. Hindi na. Kailangan nyo mo, pakiramdaman nyo yung sasabihan mo, nung malawot kayo, alata nga karapat. Pero nung ating kayo, dalaya ken Okay, yun Okay. Pakiramdaman niyo po yung sabihan ni. For 500 pesos. Hindi na. Bring me. Meron niya ako po sa mabot na po. Pagdalayo kami. Magkilata ko pa at yung 500. ATM. ATM. ATM, 500 pesos. ATM. 7. ATM. ATM. ATM machine. ATM machine. Machine po niya po, pakiramdaman niya po. Sabi ko, pakiramdaman niya po. Gusto, di na kanyang ito, kita lunan. Gulo na rin ako. Yan, sinabi kong pakiramdaman niya, ipong ATM yung Buri 7, automated teller machine. Ala po ka. Kardya po kanina, kardya na po. Machine po yung tamayin na Balik ko, pumunta ako plaza. Kita po ATM. Baka sinabi niya ang ATM card kanina po na po. Apo. Okay. So, joke yan mo po ito. Kaya mami ang tricky, baya maging exciting. Okay. But this time, mamaya kaming clue. Banta po, bilakuan ako man mga kaya kami. Tayo. Mamaya katang clue. Sige. Joke yan itanan din Joke yan mo Okay. po, First clue. Okay. Gawanteng easy. First clue, importante kayong tao kaya tiging yato. First clue. Second clue, ating pong bayo ka rin Malo na yan. Pakiramdam ko po. Ating bayo ka rin Third Pangatlong clue. Pwedeng basta lukutan. Hindi na. Okay. For 500 For pesos. 500 pesos. Importante kayong tao, ating bayo ka rin pwedeng basta lukutan. Okay. For 500 pesos, pagdalayo kaming 1,000 pesos! 1,000 pesos! 1,000 pesos! Papila mo lang, papila ka niyan din. Mamesos po kailangan. 1,000 pieces po na po. Papila po ka niyan din. Tsaka pesos masaya lalukutan dito ulit na parang lalit. Mamesos po, papila rin. Mamesos po. Ito, 1,000 pieces. Pagkasakit-takin Pagkasakitam. Hello. Sige po na po. Halika kaya may itong ito pa kaya ka lang binigyan. Yan. Hello. Okay, raffle tana mo po. First prize. First prize, double burner yung electric fan. Number 1 na pa, kakalapkap na yung bali. Number 2 yan, maglugtag na ko kay ngawak na po. Second prize, sapatos ng Lebron. Yan, ikaw po lang yung mahiling mag-basketball. Ayun po panlundag. Bakit? Balbalin lang po. Okay. So, masaya tamo pong ini. Uli nga dakala, tinatangla pa rin aliwa. Aliwa talaga pag kami kaya nga yung basa, aliwa yung birthday Ibig sabihin, managuling pandiriwa. Maragol. Naku ka rin bansayan. Timo Amerika. Amerika. Mag-birthday ka. Mangumbira ka, datang lang, gamala ula. May ngumbira kang dinalan. Dinalan, datang lang. Makanya ng Amerika? Magkakaila ka rin. Sabi ko lang ka rin, kapwa Pilipino rin. Oo, na mga lauta mo. Pilipinas, mangumbira kang dinalan. Then datang 746 lang. Amerika ng dinalan lang, magdala rin ang regalo. Oo, makanyang ka rin. Pilipinas, no 746 na, baka pitula magdala rin. Ringado Tingnan mo, magdala lang plastic, drive-thru. Pangsyano.
Kaya nalawain ka pa na Messi, sulapon na lang. Kaya rin yung birthday, Amerika, magpaalam lang. Oo. Pilipinas, kaya rin yung birthday, panalo ko yan doon ang pinggan. Oo. At hindi walang bangko. Okay. Apat na kutsara. Sige, sigagaling ka na ba kayo? Galing ka na, galing Balang ka na. may educate. Oo, kailan ka na? Balang may educate na yung bisita ka. Okay, talagang magaling ka. Wow. Karin ang slogan. Slogan. Balo mo rin yung mong slogan. Bago ko rin. Slogan ka ta. Wow. Nala mo slogan Deng Marines. No guts, no glory. Deng Marines. Wow. Orange Army. No retreat, no surrender. Orange Police. To serve and protect. Orange Guardia. No face mask, no entry. Orange Magtaybayan ka ng bandayo. Bantay bayan kaya kung bandami, ginawa lang sa randang slogan. Huwag na niya kaboy kapitan. Eh, niya kamoy kapitan, dininanong, dininang ako ng pongat daw. Nanin slogan da. No kape, no duty. Hindi na niya kape. Talaga nagpaman. Paman, Halimbawa, kumain ng atis. gaganda ang kutis. Wow! Kumain ng itlog. Ikaw ay bibilog. Kumain ng kalabasa. Lilinaw ang mata. Kumain ng talong. Titirik ang mata. Narikatang. Ay, ito ba yung babalagin? Sige, ali, pwede ba? Sige, pero. Oh, subject ka ta. Yalong. Piano. Yalong. Baik Ha? pala ko yung pagsabject ang tao. Oh, piano ka ta. Oh. Nanulaw pa bulong piano rin makakulong. Tumbang preso. Rin makakulong. Wow. Oren mi ka mautang. Hide and seek. Oren mi ka kamagana. Paborito ng pianong rami ka kamag-anak. Oh. Samsamang gabon. Okay. Talaga ng subject. Pero rin pun taong yan yung makuyab nobya niya. Lewin may yapong bilhin, mga mo yung tayan ha. Ay, palinto po Ang ganda mo mga mo yung bagay. Bali po rin taong yan eh, yung 70 plus, yung 80, baka namin 80, masa 80. Deng minuna. Deng kung anak niya ni, kaya lang may kaya nakulakla pa. Paano mo bakit? Yan ka ng tamo po. Ah, wow. Kanyang menu na rin tao ay naman pa mga nano-nanong magic sarap, nung nano-nano. Ngayon ni rin tao, dakal nung kakanan na miyaliw, at yung processed food, at yung nano. Huwag kayo magalang ngayon eh. Kaya lalong kanita rin anak, balo mo, dila kayong kare lang iba. Oh, ito breastfeeding na. Kanya masikan lakatawan, tsaka masating mas magalang lang. Kanita yung mga inaw sa anak na, anak, O napag-iba na. ma, bakit po? Ah, magalang Kasi na. dinediya kanya. Wapi naman. Pero ino lang anak, uling dinedila kayong gatas baka. Oh. Pangayon sa akin ng anak, ingat, ma. O. Anak, O napag-iba na. ma. Gatas baka. Tingaman ng talaga. Hindi naman pala. Pero bali po, Oh. actually kanini, kumuha sabi-sabi kang tatampiting, minayos na ako po na po. Sabi ko kaya, kung po sigurado, namin inukay ko, peki ka na po, nung magalanganin, dapat po kanita December, anyang December, bypass kumintaan, nagbalik na ako po San Francisco eh. Kaya mo ngayon eh, baka next week, mga Martes po, Mapay ka. mag-gaya na akong gamit. Kaya ba kung sa presko na kumunta? Kay ba't ko po San Francisco, munta ako San Pedro Magalang, ne po. Binililaya mo po ito eh. Ang tricycle ka mo. Maganda ka na ba? Sige. Yan, maganda. Isang favorite ng tayo. Tanang piling. Paborito na tatampitin. O yung birthday celebration. Unchained Melody. Unchained Melody. Okay. Para po kayo tanang piling. Wala ka mabuman, may buta na. On your knees. Aliwa yan. Nano pinto mo? Bumusan na ka eh. Nakakuling niya yan. Ang paring maya. Aliwa naman. Totally good of the heart. Ito. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired. I believe into the sound of my Turn tears. around. Every now and then I get a little bit nervous. Not the bad of all the innocent goodbye. Turn around. Every now and then I get a little bit down about the fantasy
Walang gamo at yung magkakatahan yung kasabi mo yan. Sinabi ako, hello. Manistor ko na naman, magkakata. Ayan, diba? Dino may kita suya po. Oh? Yaku may kitang aso. Dalayo ni hospital ng aso. Yapo tali, hello. Walang ka? Nan mag-night swimming. Nag-swimming pa paano pa kaya magkanta-kanta? Nung bisa na mag-night swimming, sabi mo na 5 eh. Hapon, Miguel Semla Robinson. Wow! Reality na pa McDo. Hello. Wow! Nan kay pamingan. Bakit pamatay mo tigigan? At yung kay pang birthday. Oh. Nangalang mo, ay, at yung kay birthday. Kapit na yung kalitsyon, tabal, padalan na kami, hello. Eh, pero... Nung wala tango lang, makalinggawan mo. Imanes. Kumakang kape ng milyon, kailan mapanadol. Wow! Ay, lang bawas. Eh, kung kumaba mo, may patanan kong pera. Sali ka nga, lungebon. Nung wala ka pinamilyon ng Ebon? Magtipid kami. Bakit ito pa ka pinamilyon ng Ebon? Maganda ka ta, ama ka marami. Yan. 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 Bumama ko, ating tamong pong artista ko na neto. Yan, hindi pong artista, datang Jobit Valdivino, Rico yan. O Nora Unor. Ating kami rin pong akrobat, lundag la lunes, dugpala Sabado. Abag ang marano, aniyang nakita ka, mamimig ang payong, papunta eskwela, layon kong linapin, may kiipay ka, gamo kang sinabi, oda mabasa ka, kapag lalakad ka, miyaklan ka tatakbang, magumasdan mo ko, at may linakuman, nung balo mo sana, kana kong isipan, buring ko kanita, ulan, natuglang, bayan, kay kang puti, masanting latabas, wala mo palilang, kung may mabuti ka, nung masuekos ka sa galing kulerosa, wala mo birenda, tingman mo may iba. Anyang misabi, pwede na paglaga, di ka amoy ako, minabi ka ng natwa, di masalang mulay, ang slaga na kata, lalang nanibalang, yang selilukan ka. Abang ang marano, haniyang nakita ka, mamimig ang payong, papuntang eskwela, layon kong linapin, kay kipay ka, nga mo bang sinabi, oda mabasa ka, kapag lalakad ka, biyanan ka tatakbang, bago masdan mo ko, at may linakuan, nung balo mo sana, kana kong isipan, uri kong kanita, ulan, natuglang. Deyo. Yan, maraming salamat. Yan, sabi ko nga, umpisa kang paturo kayong subject. Ating Madam Ken, ating pong Madam Ken lang din eh. Antayo. Ating retired teacher Ken din eh. O sige, takal naman nanak eh. O sige, turuan ng Karin daan. katang subject. Subject ka to. Okay, biasa ng Pilipino. Wang. O ining kutang. Sige. Ano ang pang-abay kay Pilipino? Pang-abay. Ang pang-abay ay isang uri ng kasuotan na isinusuot ng pumupunta sa kasal. Pang-abay. Kaya pinita? Suya, paano na eh? Magbigay ka ng pangungusap na may tayutay. Pangungusap na may tayutay. Oh. Ang tatay ay nadapa. Antay tayutay. Tayutay. English na namin kami sa Pilipino. English is my favorite subject. Nanoy mo sa betang usap sa gitnyening STD. Delikado yung STD. Oh. Pag kami ka STD kayo na kami galo. Oh. STD na kamo. Hoy, kang
Aspect. Aspect, pandakdak yung yellow yan. Aspect. Aspect. O itang NB. NB, inggit yan. NB. NB inggit. Wa. O itang jealousy. Jealousy, minunala ka rin yung sliding window din. Jealousy, sliding window, still window. O itang it depends. It depends. Imburi sabihin mo, sinabi mo may mako dyan. Oh. Sabi mo kaya, it depends. Nani mo sabi ta? Nanya yung it. Kanan. O it depends. Bakod. O it depends. Lakla kami yung bakod mo ha. O itang Judith. Judith, mamayad ako. Utang Judith, yun na. O itang clemency. Clemency, mas lang na rin. Gagamitan lang yung pansit. Clemency. Clemency. Wow. O itang airport. Airport, landingan ng aeroplano. Clark International Airport. O itang ethics. Ethics kulay ng brown. Mangibon na rin. Ethics. Manyaman lang pulot ang king emperador. Pride ethics. Sinabi niya nila, kaya kami minum emperador, uling matura yung katawan ng emperador. Panuling emperador. Mga nano mo nga sabi, panuling emperador. Tenga letters na ng emperador patungkol lang yung panuling. Sino yung balo mo lang? Siyempre, balo ko rin. Emperador. Wow. Halimbawa, itang letter E. Epektibo. M. Medisina. P. Para. E. Eczema. R. Rayuma. A. Arthritis. C. Diabetes. O. Osteoporosis. R. Atrases. Emperador. O itang light. Light. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Emperador light. O itang Milo. Milo, M-I-L-O. Oh. Masarap inumin, lasang Ovaltine. O itang usap mo ng SYM. SYM, Saguliyang Masira. O itang Marites. Marites, yung rin sabihan. Oh. Master of Art, relaying information through exaggerated storytelling. Marites. Wow, at balo mo din? Lumaki ako sa farm, Your Honor. Kasi po niyang bayi-bayi ni Ngabe ako, that was 1995. Ah. When I was in Gasco. Beto ko pong empleyado ka rin. Ah. Niuso na rin ang 3210, balo yung po rin ang dikipad. Kami ka 160 ka mag-slash siya into 2. Basic po. Kasi limited na rin characters dyan. Wow. Yung ginawa mi ni Ngabe, kung ipag-text kami mo, kung limited mo kayong letters. Amang ta. Halimbawa, may text yung Ngabe ako, tinext na makanini. Ano? A, B, C. Nani mo sabi ta? Always be careful. Ah, wow. Replyan kay Ah. D, E, F. Nani mo sabi ta? Don't ever forget. Wow. Siyempre, mag-reply ko. Na-reply mo. G-H-I. Nani mo sabi ta? Go home immediately. Mag-reply yan. Mhm. Mag-reply na ako man, J-K-L-M. Nani sabi ta? Just keep loving me. Wow. Siyempre, mag-reply yan. Mag-reply yan. N-O-P-Q-R-S-T-U-B-W. Nani mo sabi ta? No other quite perfect relationship shall treat us very well. Ano na lang mo? Ano na lang mo? Oh. XYZ. Nani mo sabi ta? See you soon. Okay, so, o yan po na, takal-tamo din tamo kayo ng Perfume. JD Scent Perfume JD Bar. Scent. Yan, Kung okay. bisa kayo magsubok. Pero, inibilta na eh. Naging kwan ko po. Kaya po lalam yung bangko, may dikit lang apat. Apat lang mo. Apat lamo po rin, kaya lalang bangko na po. Animal, animal. Lima na po, wala ka, apat lamo kasi yan. Imbalo ko po rin ang apat na bitis eh. Dikit na lang, apat lang bitis na po. Magpigyan rin magbaliktad kayo. Lima na po pala, lima. Wow. Yan. At ikaw pong kanta ka ng Mindredos. At ikaw pong kilalang Mindredos. Sa yung Marites, yung talo po. Kaya pong itsura, balo mo na rin Mindredos na po. Tulad ng araw. Nung ating ko pong kilalang Mindredos, ating kong gewang kanta ka rin yung Mindredos. Ah. Yan ko po kasi tutunan niya, nangyang lalaki ko. Ko buri rin Mindredos. Mapali ko daya, itang pakiraman doon rin kalupa ng tao, wala nang mga bag. Naman mapito. Puso'y tanyate ko, siping bali. Ko naman nasabihanan po tang muaya ka ko. Ginawa ko pong kanta, inandog kaya kaya, balang patugtog kaya. Pamaramdaman niya mo? Pamaramdaman kaya. Amon ta. Iya ko po siguro intindihan nyo, kulawin nyo na eh. Bakit kayo bakit kanta? Anti mo po, ako naman kayong pakialaman kayo. Anti mo na ba yung may patela? May patela. May kumpisala po alas 6:17. Inorasan ko lang. Mayayari lang kung mag-alas 12. Basi-basang pinggan. Pero wala nung gamit man. Pero ikaw po pakialaman. Ing babay, kwento kayo po na yan. Nakabangkisti, nanemang kalati. Tapos po, pag mamalagay dyan mandilo, induster na po, adwa, balong-balong. Metro bulak laki, metro dama-dama. Huwag mo kalabutan. Ita metro na mapuputo yung matirante. Ne po. Diyos ko, kayo po pakialaman. Ing bra na mga sablay, alam pating busbus libutan. Itang bante na metong, Diyos ko. Metong yung yarda, tumpiyak yan pa. Kayo po pakialaman, Nebo.
Bira ito. Yung babae, wala yun, yung mga kanyang ko, bulbulan niyang utang. Pero na po rin po utang, kapila na pa may puto na kuryente. Ito to na yan, mga jumper lang mo, kung meto ko laking pero ko. Ngayon kinaswanda lang. Pero bira po ito lang, pakyan ang meto. O, ito na. May ipag, kita nga na, may patela, balo, patela na dengi. Kita po kung lalaki, magselo siya kita nga anak ng bunso eh, kaya. Lawin nyo. Eh ba? Kaya, 500. Kaya tayo ka nung mag-deliver gasol. Bakit? Atin niyang provide ang lalaki. Bakit ka no? Punta niya yung mabuta anak in Karela. Oh. Ingarong na bala mo regulator yan. Pero tayo po pakialaman dapat ita. Maria sabi kaya mo po. Oo. May kipag-birthday ko kanila, Diyos ko. Oh. Tingis spaghetti na. Malabno. Kani, nagpabinyag itang anak da. Nagpabinyag itang anak. Nilang gusto lang mo. Kitang manuyang da. Oh. Kinang walang tega, 754 la. Ano lang ba yun? Tingin ka nilang baso, cup noodles naman. Tutuman, natin malati, ting maragol. Depende ka ng selida. Tingin ka nilang punting ba, boy senya. Alaya. Alaya mong bitbitan. Pero tayo po pa kaya naman. Ala akong kinalaman kay Biera. Nung nano man yung Biera. Mari ka, malo mo na kasaysayan eh. Okay, play mo na itang karin machismes. Mulang-mulang ka naman. Tantanan niya po yung kay Sebian. Kung ang mahal mo ay nanlalamig sa'yo, Oh. malamang may pinag-iinitang iba. Ang tawag dyan, climate change. Dala ng malanding panahon. Okay, may dredos. May introdus. May karakang loob. Ay, dating charger ka. Charger. Dakalare ang chismosa, ang koretang chismoso, mahilig gagawa lang kwento, madalas puro invento, inyegare ang kasityo, siping bale o kabayo, isasabihan, ipagkwentuan, asmoking kapusuelo, chismis, chismis in the morning, chismis, chismis in the night, chismis, chismis in the daytime, chismis, chismis all the time. Oh brother, and my brothers, ay magagal, apalumos, in barangay, madalas daw, papayaw. Chismis, chismis in the morning, chismis, chismis in the night, chismis, chismis in the daytime, chismis, chismis all the time. Oh brother, and my brothers, ay magagal, apalumos, ang barangay, madalas daw, papayaw. Yeah. Yeah. Happy birthday, Ma'am Mami Bene. May lang CCTV, ren chismosang arete, detalyado itanang kwento, panailan ay sasabi, karipuet ang marinube, hinandinatong linggochi, chismis na katalabi, di tagdanya pinisti, chismis, chismis in the morning, chismis, chismis in the night, chismis,
Balumit ang kanta rin misawa. O yan, magkanta kapatid, me. Balumit ang kanta rin misawa. O sige po, nanita, Ang kanta rin misawa ang bayo na pa. alala pang problema. Alala pang problema. Nanita katanda rin may sawang ala pang problema. Makadining ka kanta rin misawa wala pang problema. Nano? Salamat po, Panginoon. Alala pang problema. Eh mo din na, magpasalamat lang. O tandang misawa tinimbla kayong babae. O tano, Magkantay pa mo rin. naning nakatanan ng babae ang tinamblakay. Panginoon, maawa ka. Makalulos. Ing babae. Oh. O tangin na ibig sa aking asawa na. Kakantay pa mo rin. Kakantay pa mo rin. Naning kakantana. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawang tarantado. Eh, hindi ko rin papakuanan din. Ing papakasawa po, puro meron mo masakit. Oh. O tangkay, pasakit ng pasakit. Yan, nung may papatay ako pumisawa, pipatin yung masalesi. Yan, ne pare. Oh. Palo mo. Ate ko sibing bali, nandun po. Ate ko sibing bali, ngunguya. Asawa ni Ngunga. o ni nanay. Nanti nga ba, kutala na ako. Nanano ka kanila? Bakit pagkwento ko, tikpa na ako mata? Hindi mo nga. O pala na yung kipalo. Surprise na ako pala. Tikpa na ako mata ko, na. Wow. Nina mo ya mo. Ano minsan kasabi ni Manang na may kaintindi? Bakit nanawari sa amin ng umana? Anangongo ka man ah. Nano? Ma. Oh. Oh. Ai mema. Problema yan. Nano naman ah. Problema yan. Ai mema. Problema yapin. May kapali man ah. Nasabi ng mana. Diyos ko ngungo katwa mo. Oh. Ating ka palang plema. O timap sa. Bisa sinimbayo. Pagkalan mo kayo. Bangalyas ko. Manyo po'y pari. Pero sa yan eh. Wow, ano pari? Nasabi na. Katawan ng Kristo. Oo. Iginini ko yung bangalyas book. Pero sa yan eh. Gawa ni pari, teglidengos siya. Bigreklamo yung mo. Nareklamo na. Mane na ma. Oo. Ewan na umit nyo eh. Dapat isimba kami di sana kayo binyag. Ha? Bakit yan? Ay pari, malabog yung mata. Huwag pa pagbisita pa, malabog na pala mata. Kakapaan na lang. Malabog na talaga mata? Anak katang bibinyagan ah. Nano? Kalambot na buntok ni nga na kayo ni. Maging siguro presidente ini. Sinabi niya? Nagreklamo yun dahil. Nareklamo na. Among tas may pambagyan. Oh. Eh, yan po buntok yan. Ano la? Bundok la po rin. Ita may itong pabinyag dyan. Pabinyag dyan Nalang naman. pari. Nalo. Nalagyo ni pabinyag yun. Nayalag yung ano? May giba tsinginda. Oh. Among burog lagyan ako eh, Jax. Pwede ito sabon niya. Eh, pwede nga ni pari sa punyang eh, Jax. Natural. May matulid yung inda. Matulid na. Among ngot ako bininyag mo ko lagyo ko perla. Perla? Yung asawa ko lagyo na Ariel. Ariel? Yung anak ni Joy ang Poidel. Nga ni pari, binyagan tane. Ah. Nang paminyag tamo. Oh. Downy o sunrocks. Anyang magan ngungo mo lang na. Bakit? First day na po ng klase nga ni Metra. Oh. Class, Ah? nung nino mong makasagot, kay munang diling ikutang ko. Unang makasagot. Una kang diling pa ulan. Unang makasagot mo lang muli. Munang makasagot, munang muli. Oh. King wani ngongo yung bag na. Okay. Inatsana kay pasbol. Ba, siyempre. Siyempre, makutang kay Mestra. Natural. Kanya bakit ang aning Mestra? Oh. May giba chingong. Nabigiba na. Ako yung umanam muna na ako. Pero, balo yung po San Fernando, libre lang manalbereng PWD, ang pong Are, taga kapansanan. Basta taga San Fernando ka, libre kang manalbe. Nala kapansanan. Kaya tangal daw manalbe ako, kasabi ako may itong aduling. Bala ko pinimanuyang mo eh. Nata balik tagyama to. Mahilig ka ma? Wala ka man na yun tuloy. Kano ba libre duling, ginuloy sa akin. Oh. Wow, pare! At wala rin sine! Pare ba, trip pala yung sound na. Chichempon na yun. Pero balo may nang kwentuda rin tamig papako. Ha? Bako? Tayo tamig papako. Ay, itang bapa mo muna itang pinagura? Uy, tayo nang kwento na dala na muna na puso ito si tayo. Kakain naman ko na bengay. Tutuya pala ita. Itang mataba. Payaya ita. Matas siya. Pandak. Maputi. Matuling. Matilisyarong. Panguya, pangu. Makabay buwak. Kalbuya ita. At waya mata. Aluya mata pa lang ita man yun. Kaba makapako yung daday niya. Oh, nandaday nga. Babaye. Babaye. Sabi, bala akong babayaran ka, pinamakapako na, mati niya pang babae. Eh man tong babae. Ni nano ya. Miyalimuman niya. Ngayon eh, Erebe ba? di paning mayat. Minato ya, tinukoy kape.
Eh, Oy, tapo! Tinuloy ba na lalaro? Iguanan ka pa ng Mike. Oo. Reta po ating kapansanan, nabisang gadgad king ba na lalaro? Gadgad na korgo ba ako? May muna yung dilipid eh. Abi yung pili? Ay, rogo yung bitin ko. Eh, lalo maklak. Baksa. Wow. Tauli ang dilingongo. Kaya bipingongo? Nalama mo. Maamat na nina na umat na nini. Hanal man tayo manan alaro. Oh. Malamanan nyo. Magpakailanman, hindi magpa... Wow. Anak naman. Bakit? Oh, maman. Okay, magkanta ako. Saan mo na itang kakatang artista? Lugod ng indo niya. Ay, paano? Okay, sa may ng artista. Ano, hindi. Ako pumama ko, ditang artista niya po. Ay, pinatang nga lugod na ng indo niya po. Alam kayang ganan, ang lugod ng indo, kay kaope nga na, supling kang tinubo. Anti ka mong sipol, amalati tulo, amalino dalom, maniyaman kang totoo. Kay kaope nga na, sukat mong ganakan, bubuktot na kapatatangka nanangan. Tetang sablang bagi, aki kang kailangan, pagking kamait mo, eka wasang-wasang. At yung kapakilog, at yan ang indo mo, dakal ng pasakit, ikaya binye mo. May nga nibiyeng na, king pangamait mo, paulining sakit, ay mo magkano. Anak ang pasusuan, editak ako yan, hindi pa matana, ulinig kay kang kiyang. Ang iyang mamangan niya, gulpi ang talakay, lalo nung akit ng taka, mamagdina. Potang masakit ka, ating panamdaman, karing kayang takte, karin na kay duyan. Eya may patuntod, eya makapangan, paulining lingap kay ka, anak ng mahal. Anyang ibait ka, kinyatong isabuak, pe malot na kika, ing maputing ulas, ing kayang delanan, editak ako yan, penese na kikaing, mayo ng gata. Mamitiya mo rin, agyang malanadya, lalo ing lampin mo, nung atinat mo na. Nung mamangan niya sa huling merano piya, isubo na niya mo, ibiene pakika. Ing meto, ayanak peka, karong meman, ene po ayusin, ning mayabak ng inang. Pero ating anak, ote ko ay tinyan, sariling pengari, ang iyong pibatan. Anyang malati ka, kenu ka sinuso, at kenu lang takte, rin kinaulke ka. Nino ing minuma, mingat bang pisngi mo, alat e aliwa, nune mo'y indo mo. Potang matuwa na ka, ating panamdaman,
Maramdaman karining takte kong ika'y kandungan. O akong makayablas kingke kang depatan, indungmal ka na